tayo ng sinigang na baboy. Samahan niyo po ako. Guys, ang unang gagawin natin ay mag-isa muna tayo ng ating sibuyas. Maglagay muna tayo ng kunting oil sa kaldero. Painitin muna natin. Tapos ilagay natin yung sibuyas. Gisa lang natin ng sandali hanggang sa lumambot. Guys, malambot na yung sibuyas, ilagay natin yung ating baboy. Gisa lang natin sandali na 2 to 3 minutes. Ang ginamit kong baboy guys ay ito ay yung ginagamit natin pork chop. Hiniwa ko lang ng malalaki. At kung gusto niyo naman ng ibang party ng baboy, pwede din. So ngayon guys, pwede na natin ilagay ang ating kamatis. Lagay ako ng maraming kamatis. Ilalagay ko na rin yung tubig. Lalagay ako ng 1 litro na tubig. Guys, palalambutin lang natin ang ating karne. Siguro 40 to 50 minutes. Takpan natin at lutuin muna natin. At balikan natin mamaya. Guys, ilagay na rin natin yung paminta habang iluluto natin. Guys, after 30 minutes na pagluluto ko, parang kumunti yung sabaw. Kaya dadagdagan ko siya ngayon ng kalahating litro ulit. Bale, 1.5 litro ang inilagay ko ngayon dito. At i-continue natin yung pagluluto. Lagyan ko na rin siya ng asin. Kunting asin lang kasi lalagyan natin doon sa sinigang na sampalok. May asin na rin kasi yun. Kaya kunti lang ilagay natin. Para habang kumukulo, manuot muna yung lasa doon sa sa karne. So guys, after 40 minutes, ilagay ko na yung pampalasa natin, yung sinigang mix.
Pakukuluan ko lang ito ng mga 5 minutes, saka ilagay ko yung ano natin, yung gulay. Kasi malambot na yung karne. So yan, kumukulo na siya. Ilagay na natin ang ating gulay. Huwag natin masyadong lutuin yung gulay para hindi siya tawag doon? Masyadong malambot ba? Unahin ko lang sandali itong talong kasi yung repolyo madali naman siyang maluto. Pakuluan ko muna siya mga 3 minutes, 2-3 minutes, tapos ilagay ko na yung repolyo. Sabay na rin pala natin yung sili. So guys, after 3 minutes, 3-4 minutes, lagay na natin ang ating repolyo. Wag na natin masyadong haluin. Basta ilubog lang natin yung repolyo kasi madudurog yung ating ibang gulay. Yan. Yan. Hayaan lang natin na kumulo ulit at maya-maya pwede na nating hanguin. So guys, luto ng ating gulay saka yung karne. Pwede na natin hanguin ito. Tayin na natin. Tayin natin yung apoy. So, ano na tayo, mag-plating na tayo. So guys, ito na po yung ating sinigang na baboy. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!